Good morning mga kabikolana. Andito kami ngayon sa province ng asawa ko at dito siya magsa-celebrate ng kanyang birthday. Kahapon lang ay baha dito. Mabuti na lang at madaling bumaba yung tubig. Kaya nawala agad yung baha. Pero basang-basa pa yung kanilang carpet. Basang-basa pa. At saka dito sa palayan guys, may tubig pa siya. Ayan yung dati kong pinagbablog yan. Parang ilog siya ngayon. Kasi hindi pa masyadong bumaba yung tubig. Ayan. Grabe pa yung tubig dito sa palayan guys. Siguro mga ilang araw din bago makita yung palayan dito. Mga 3 to 4 days kung uminit na ng tuluyan. Kasi medyo umuulan-ulan pa. Ngayon nga ay medyo umuulan-ulan pa. Pero nagpakita na ang araw. Medyo okay na yung panahon. Hindi kagaya nung kahapon na sobrang dami ng tubig talagang binuhos ng ulan. Lalakad-lakad ako dito guys. I-flex ko lang sa inyo tong baha dito. Talagang binaha sila kahapon. Mabuti na lang at madaling bumaba ang tubig. Inabot yung bahay nila. Yung white na bahay, inabot yung halos sa baba sa first floor. Yung sa taas naman ay hindi naman. Buti na lang. Salamat naman at umaraw na. Nagbilad na sila ng labahin. Pero kanina medyo umambon-ambon pa. Dito lang muna ako at mainit doon. Pag okay na ang panahon, kaso hindi pa talaga huhupa tong baha na to. Pupunta sana ako doon sa lagi kong pinupuntahan na taniman nila. Ewan ko lang kung may mga natira pa doon na mga tanim kasi nga bumaha. Naubos siguro yung mga itinatanim ng mother-in-law ko doon. Sayang naman. Ganito lang yung pagkalugi dito sa lugar nila. Kasi pag bumabaha talaga ay wala na, mauubos yung mga pinagpagura ng mga tao dito, ng mga magsasaka. Kasi doon sa part na yun, yung dati kong lagi kong pinupuntahan, binablog ko dati. Maraming mga tanim doon. And siguro mga 2 to 3 days kami dito kasi long weekend naman. Mahangin pa, parang may bagyo pero wala naman talaga totaling bagyo. Shoreline lang daw yung nakaka-apekto dito sa Bicol region. Kaya laging maulan. Kaninang umaga, may nakuha ditong ahas. Kaso itinapon na, hindi ko na videohan. Dito sa part na to, meron dyan ahas na gumapang. Tas ayun, nahuli naman nila agad. Dami kasing mga dito, doon, mga sulok-sulok. Siguradong may mga ahas dyan. Naglalabasan sila pag bumabaha. May nakita ako ditong saging. Pero hindi pa pwede. Kasi pa siya, hindi pa pwedeng kunin. Ayan guys, oh. Tsaka meron pa dun sa taas. Malabo na kasi pag sinusum. Sayang hindi ako makaka-update dun sa taniman ng mother-in-law ko. Kasi hindi pwedeng pumunta doon. Baha pa sa daanan. Ayan yung tubig guys.
Ayan, maraming salamat mga Kabicolana sa panunood. Update lang ito dito sa bayan ng asawa ko. Enjoy watching guys. God bless and keep safe everyone.